Ayaw ko, makikita ako sa TV. Baka Sa YouTube, pagsabi makita lang sa ka ng YouTube. mga Ayan mga kamamshi, bali papalitan ko yung aking lalagyan ng mga paninda dahil masyado lang siyang bababa. Hanggang ano ko lang siya, mahigit baywang. Tapos yan patatasan ko na siya kasi sayang yung space. Tuloy ang gulo niya dyan, ang gulong tingnan. Tapos ayan, bali pinagawa ko is 7 patong. Ayan, diba? Alam ko mabalik ka pa, Ayan, bali tinanggal na namin yung nakalagay dyan dito. Diba dito lang siya nakalagay. Dati, nakasagad doon. Ayan, diba dati nakasagad doon yung aking tindahan. Kaya lang, nung bumili ako ng automatic washing machine is, nilapit-lapit namin dito. Dito na siya nakalagay, yung tinanggal namin kanina. Tapos yung pinapagawa ko, dito pa rin siya ilalagay. Bali may space na sa likod kasi yan yung aking magiging laundry area, 'di ba? Andun yung ating washing. Yung upuan is hindi ko na inaalisin kasi habang naglalaba tayo, pwede tayong makapagpahinga habang nag-e-edit or 'di ba? Tapos yung pinapagawa ko nga is dito ko na lang siya. 'Di ba nilitan ko nga yung tindahan ko para lang magkaroon ng space yung ating washing machine. Pagpasensyahan nyo na, medyo magulo pa dahil nagliligpit pa nga tayo. Ayun yung aking mga nakalagay dito sa tinanggal dito. 'Di ba? Ayan, medyo mataas yung pinagawa ko. Bali nangungupahan lang kami dito. Ayan, pakita ko sa inyo yung pinapagawa ko na sa labas. Ayan. Bali yung upuan na yan, hindi na, pag nilagay na yung pinapagawa ko is hindi na yun makikita. Tcharan! Ayan na siya. Ang taas niya. Ayan, pero kahit papano naman yung pinapagawa ko is may advantage naman kahit nilapit ko siya dito, 'di ba, para lumit yung tindahan ko. Kasi kapag nagsawa naman ako, pwede ko siyang isagad uli doon. Tanggalin ko lang yung upuan. Pwede na naman natin isagad siya doon. Pero sa ngayon kasi is ang gusto ko muna is magkaroon ng space sa likod. Tapos hanggang dito lang siya. Kapag naramdaman naman natin na masikip na yung ating tindahan, pwede naman natin siya ipahusog doon. Tanggalin ko yung lamesa, 'di ba? Ayun lang naman. Kaya kahit papaano is yung pinagawa ko is yung sukat lang talaga dyan. Ayun nga, yung semento doon is ipapapinish ko pa yun, pero hindi pa ngayon dahil yun yung pinapatungan ko ng aking automatic washing machine. Yan guys. Ayan na mga kamamshi. Ayan, di ba mataas siya? Tapos kung mapapansin nyo, ayan, kinulang na naman tayo ng plywood. Ayan, kapag nagkaroon na lang uli ako ng budget, ayan, padadagdagan ko na lang siya. Sa ngayon is okay na muna yan. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, 7 siya. 7 ang kanyang patungan. Bali yung dalawa sa ibaba is maliit lang. Tapos yung isa is tag-isang metro. Isang metro? Ayan, di ba? Sa ngayon, isilalagay ko na yung aking mga paninda. Bali dyan, sa itaas, ang plano ko is lagayan or stackan ng mga diaper, ng mga hindi fast moving. Dito is yung mga fast moving, di ba? Ayan mga kamamshi, pasilip ko sa inyo, di ba? Nagbago naman yung ating tindahan. Ayan siya. Ayan yung pinagawa ko, di ba? Ang taas niya na. Bali bukas, ang assignment natin is ayun, at saka ayan, ang ating liligpitin. Hindi lang yan. Dito sa ating binigyan ng space, ayan, di ba? At least, malawak na rito ang aking laundry area. Di ba? Habang naglalaba tayo, pwede tayong nag-edit at nakahiga, pwedeng diretso na tulog. Tapos, ayan, pagpasensyahan nyo na dito kasi medyo makalat pa nga. Bukas ito yung aayusin natin. Tsaka lalagyan ko siya ng, ano bang pwedeng ilagay dito? Sticker, pintura, kortina, awan. Tapos ayan, ang ating labahin kasi nga ito na yung maging laundry area natin, 'di ba? Tapos ayan, may mga labahan din diyan. Ito yung lalagyan natin ng gamot. May mga gamot diyan.
Tapos ito, may ligpitin pa tayo sa tindahan natin. Ayan. Ito nga pinag-iisipan ko kung i-dispatch ako na or hindi pa. Kasi nga is basag na siya, 'di ba? Tapos ay may mga medyas pa tayo diyan na paninda. Tapos yan yung ating liligpitin bukas. Kasi ito na yung aking space, 'di ba? Ang laki din ng nakain niya. Kasi dati kasi ito yung tindahan ko. Dati kasi is nakasagad yan diyan. Ayan yung ating laundry area. Ang taray, 'di ba? Ano ba? Kitang-kita nyo na tuloy, nahirapan pa kayo. Oh. Alin, mamili kayo dyan. Ayun mga kamamshi, wait lang, may bumibili lang. Yung tuna. Wow, ulam apritada. 25. Natangan kita dyan. Parang perya yan. Perya pa more. Masarap kaya mag-perya. Ayan mga kamamshi, bali continue tayo, di ba? Naipakita ko na yun sa inyo yung dahilan kung bakit in-adjust natin itong tindahan natin is yung laundry area natin. Tapos ito na nga, pakita ko sa inyo yung pinagawa ko. Ayan siya, di ba? Ano kasi tayo, time check tayo is 8:25 PM. Ay, di ba? Ayan siya. Ang taas niya na, kasi dati is hanggang baywang ko lang siya siguro. Ano yun? Ayan, continue tayo uli. 'Di ba? Ayan na nga. Mataas na siya kasi dati is hanggang dito ko lang siya. Parang dito lang, hanggang dito lang siya. 'Di ba? Ang taas na idinagdag kasi nang hinayang kasi ako sa space. Ayan siya. Tapos andito yung ating jean bilog. Ayan. Tapos yung ating MP litro. Tapos yung long neck natin is ayan. Kaya bukas, ito yung pagtutuunan ko ng pansin. Kunting ayos-ayos lang naman niya kasi may mga nakasiksik na mga papel-papel, ayan, mga resibo. Ayan siya, 'di ba? May boting na ligaw, Scotch Brite. Ayan, yan yung ating assignment bukas na ayusin at saka yung nasa likod nito. 'Di ba? Sa ngayon, is ito lang muna yung share ko sa inyo, 'di ba? Tiyan, ang cute niya na. Tapos yung rep ko is pinagtabi ko na talaga sila. Ayan na lang, kunting space na lang sila, 'di ba? Yun lang guys. Tapos yung ating itlog, kunti na lang. Yung ating lalagyan ng mga Lucky Me. Tapos yung aking laundry, yung Prisa automatic washing machine. Ayan, nilagyan ko siya ng mga chichirya, tinapay. Diba? Ayan, mga chichirya yan. Ayan. Tapos inalis ko na pala yung mga nakasabit dyan para pero dito is may mga nakasabit-sabit pa rin talaga tayo. Dyan lang inalis ko. Tsaka yan na lang, kitang-kita. Wait lang, silip tayo sa bintana. Sama ka muna. Ayan, diba ito yung ating bintana. Tapos kapag may bibili, ayan siya. Kitang-kita na agad. Tapos yung mga nasa itaas natin. Tapos dito, natatakpan pala yung ating mga condiments. Diba, ayan na siya. Kitang-kita nga lang yung ating lababo dun. Medyo ano. Yan, kita din yan. Yung alak nga lang, hindi na kailangan i-display kasi may naghahanap naman. Yung mesa natin sa ayusin natin. Yung mga shampoo, dyan ko na nilagay. Diba? Bali, meron pa tayong mga paninda sa likod niyan. Diba, yung aking laundry area is may mga paninda pa tayo. Yan lang naman guys. Yan lang aking kunting share. Picturean ko pang thumbnail.